ยังไงนะ Có là không đi mà. To dena pene dena cica pene. Feliz aci pene. Feliz Navidad. Feliz. Cái riêng tôi tụi đây mà. Tung kích leo leo tao ngay. Dạ. Hàng đầu tiên lèng khi dạ leo leo bên trên. Bây giờ September muốn nị này thì ra này dạ nasi dùng lên hoài mà mày pusok kêu lên nung hak te tăng vào te ya tang sang sang mo to chang ya nào nem lia hoi nu nào kim tang liền pi lia lu no lia sesian tang mung mung mồi nu lia mồi nu phá khai cốc tang phá cốc tang thang bối ya nu ngại đó cha nu điểm bội mà câu tình nhiều nghe giàn vác ya lòm té trong ya hòn khẩn mồi ya chỉ đà ni dạ dạ biết ya phá bao nữa mà tang là cái gì đây phá là cái gì đây ấy sắp nộp đàn đàn everything is okay ai nu bây giờ bây chỉ đàn này gì là sao mà vậy I wish you a Merry Christmas I wanna wish you a Merry Christmas ya intek núi ai nu không oh my God ya intek pa cho coi Happy Christmas ya hàng đầu tây đan gì thế sang boy apa pakai sang boy sama sang boy lo pakai terus ayo sang boy pakai nào Kim Merry Christmas cho you ya tang sang boy ấy Madoni apa semi kamu Phật dâu lùng ga mê Madoni
siyan humumko majina ahi. Amen. Mana sabi na? Pasyan minang taheng. Loob ng taheng. Hallelujah. Amen. Inadim pabasyan na hinahangin ng itong katuhi. Tuliin itong pabasyan ng main. Ilaya itong pabasyan tuliin ng manong swa ka atong pabasyan. Kasato ito pa ipahunom te ito pabasyan nakitakin mangomin dono na pinadon siya umitapite kung kapanin. Ito panong inahabik ito pa ito inato pa hihabang ito pa so sepe yung gamtag Mada ita kinintek ito kung saan naman yung kong katuhi. Papasyan ng mga ito pa, intek te, alamdangin chupa, ito papasyan na piyak sa tampihangin ng ulam kong kuha. Tunin ito papasyan ng mga ito pa, nang kiyang parang painom na, nang kiyang parang pay sidam na, nang kiyang parang pay inate. Ito papasyan ng parang pay, ito papasyan sumapay. Bekilo ito papasyan ng mga ito pa, inangit ito pa, inkwan sungwam, ito papasyan ng nungkwa. Niya ito papasyan inkwan sungwam, ito pa na pagtema, maso lamdang inchupa ang piyak sa kinla, ng mga ito pa, nang kiyang parang pay inanom na chupate nga hela. Ito papasyan ng mga na pagtezongin, ito papasyan, Joseph mamana sim na zongin, bekam ito papasyan, nunuwa mamazong ito pa, inangan natin ito papasyan ng mga lamdang inchupa ang piyak sa kinla. Ito papasyan, pasaringin si Hoyle, ate aringin no Hoyle, ito papasyan. Nang mamay ito bayin lama, no siyat wahi. Ito papasyan, asang gamu ito papasyan, uli na tampiti aringin ito papasyan, muan tagbel tak aswang takpi. Ito pa na chupatan piti ahom keso, ito papasyan, inkwante ang sakin. Ito papasyan, so si mama, so anasip natin ito pa, alam magbuhat ito, atong siyat ito, anway siyat ito. Ito papasyan ng mamay ito pa, Aki po na tevo to papasyan naman na umpila na kasyan kung to pa lamdangin may paong siyak sakin. O piadingin, amipite adingin, inkuan pite adingin to pa nung hisang niya dingin nungulin, Jesu mensongin chukangit sa wili papasyan o. Amen. Hold up! You want to hear about all this or?
Mana sa amin na? Samin ng tae! Ng tae! Angin! Mary. Một môn làm phiêu. Cho khả hơi đủ. Hallelujah. Hallelujah. Hey, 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 hey. Tang sang sang ye. Tang sang boy. Ya, Christmas putek siapa ye? Lihat sesian. Pakai kok. Ya intek pipa ye. Ya cash ya. Kamu iPhone-nya. Motor sungai lut boleh.